Ala-ala'y bumabalik, nasasamahang kila'y nauwi. Looking hot, shaking up what this nuts, and it's like them cats. Come on! Second Revenge. Wow, fantastic, baby. Ano pa wala ko rin ba? Ha? Ano to? Hello. How are you to find out? How are you to find out? Second Revenge. Ha? Bola na ulan eh. Untat na. Naulan tapos mauntat. Ano naman? Ano man? Ano man? Ano man? Okay. Mapuli ka mo din? Mapuli ka mo diyaw?
Diwag. Ano na? Ayaw ga, ano, ga, person, tangkay. Sinangkang. Ay, ano. Tawag ka may kagaya ng sakon. Ano na? Ha? Harap ka sa barota. Nasa ka na yun? Kilala? Nagtawag ko man kagaya na. Mano ka mo doon? Mano ka mo? Mano ka mo? Ikaw, ang kasag. Palarin, gagay-gagmay ng kasag yung baka mo nanay. Ayun, makuha. Wala ka labot yung sagad ang mga kasag. Ito lang sila sa ano. Hay, ito yung basket. Gabi, ako nagpala uli ang mga sakayan. Sa basket. Hay, upod ka kami kay Tata Puli eh. Upod ka kami kay Tata Puli na puli kung ano, ibilin mo doon si Munon. Pagkat bakit ito kamod na rin? Bensin ko pa eh. May amot ka? Ayun ba sa inyo? Hindi na ito mag-ano kay tas Eric kay mabakal na lang pinili. Sige na, bye-bye. Babus. Dari lang.
tropical. Habang ako'y muli ng dalagang Pilipina, tignan mo naman ako sa mga mata. DJ Janelle, singing the rhythm. That's a tropical, 'cause you wanna drop